Natin kung okay na siya. Papakita ko sa inyo dito sa baba kung ano yung naging sira niya nung una bago natin buksan. Ayan. Okay na siya. Ayan. So sasarado na natin. Ayan. Okay. Kita tayo ulit sa susunod na ating video. Lalo na sa mga, syempre sa mga panibagong sira na i-upload ko rito. So bye bye. Salamat. Philippines.